Hola, magandang gabi mga kababayan. Hapunan na po dito. So, mag-prepare ako ng simpleng hapunan na swak sa budget. Yung mura lang. Ayan, nagpainit na tayo ng kawali. Na may kunting mantika. Try. Pwede na. Bawang. Kali ito lang yung mga alam kong luto. Pero yung mga patitada, adobo nga, hindi pa ako marunong. Pacham lang. Pachamba. Since malaki ang tawali, atin dito sa kabila yung sibuyas. Para hindi masyadong magastos. Para tipid din. Ito pala yung lulutuin ko. Sardinas. Galing Pilipinas. Sabis. Tapos ito. Bok choy. O pak choy. Ang sabi nila. Saka yan yung tangkay niya. Yung parang pichay siya. Yan. Grabe na din yung pag mahal ng mga bilihin dito, ah. Parang hindi na dumadaan sa 10 cents. Maakyat na ng 30, 40, 50 cents. Parang bigla-bigla naman. At ang sahod, hindi naman nataas. Huwag na ang pinagad ng tubig. Dalawang timba. Sarap, medyo mangan. Nakailangan ko ng kurkuma. Try natin konti lang. Kung anong lasa. Mamaya. Pakuluin. Yung asin pala. Ayan, nakulo na. Lagay natin itong mga patigas para lumambot. Sarap ang bango ng amoy niya.
ulam. Yan, pang probinsyang ulam. Masarap yan. Ang kurkuma pala, mga kabayan, is turmeric. Kurkuma sa Spanish. Maganda daw siya sa ano, sa mga may arthritis, osteoarthritis. Yun ang pagkakaalam ko. Kaya itry ko. Almost sa lahat ng pagkain na niluluto, naglalagay ako. Kunti lang naman. Tsaka okay naman ang lasa. Kurkuma. Ano yata ito sa Tagalog? Luyang dilaw? Sabi-sahe, hindi ko rin alam. Comment nyo na lang. Oo, parang luyang dilaw. Lagay na natin yung dahon. Mas gusto ko yung parang sauce na lang siya, hindi siya sabaw. Hindi ako mahilig sa sabaw. Hindi na, konting puro lang. Madali lang na ito eh. Pag galing ka sa trabaho at pagod ka. Wala ka na gana magluto ng matagalang ulam. Okay na. Ayan, konti na lang. Mabilis tong lasing ulam. Mabilis lang maluto. Mabilis. Sarap. Kunting asin lang. Umiiwas kasi ako sa alat. Kaya kunting asin lang. Okay na. Ayos na. Sarap. At saka medyo maanghang na dahil sa paminta. Yum, yum. Rosin ko na pinapay. Matigas. Yan. Toast lang natin. Hindi pa masyadong luto. Niluluto pa ba ang ano? Ang tinapay. Kulang pa po. Hindi pa po siya nag-brown. Kasi nga galing siya sa freezer. Para makatipid. Kailangan i-freezer at hindi madaling masira. Kasi hindi naman ako araw-araw nag-to-toast. Okay na. Nag-brown na siya. Ayan. Dito na yung hapunan ko. Yung niloto kong sardinas. At saka tinapay. Ito lang yung hapunan. Para budget. Budget friendly. Ayan, masarap siya. Tapos na pa akong nag-pray. Kain po.
parang bigas na rin po eh. Mahal kasi ang bigas. Basta may panlaman dyan, okay na yun. Ganyan mga kabayan pag mag-isa ka. Lalo na malayo sa pamilya. Sobrang hirap. Pagod ka galing ng trabaho, magluluto ka pa. May time din minsan na pag pagod na pagod, hindi na kaya. Daan na lang sa ano. Daan na lang sa tindahan, bibili ng makain na luto na. Maswerte yung mga nasa abroad na kasama ang pamilya. Masaya. Wala may problema. At least sama-sama. Balang araw makasama ko yung pamilya ko. Mag-aral muna sila, anak ko. In fairness, masarap. Tapos yung sinapaisawsa sa sauce niya. Parang nahawa na rin kami sa mga taga rito. Ganito po sila pag kumain, pero yung tinapay nila iba. Yung pan, mahaba. Sarap din yung panila. Makakadami. Parang maubos mo yung isang buong haba na yun. Buong bara. At ito, may natira pa ako para bukas o sa sunod na araw na pang-ulam. Budget. Kailangan talaga. Dessert. Ito na lang. Mag chamomile tea na lang. Pampatulog din daw ito eh. Parang wiwi. While mainit pa yung tsaa, maghugas na lang muna ako ng plato. Ganito po ang mag-isang mamumu. Ikaw na magluto. Ikaw na din maghugas.
Basta ikaw lahat. Mapapailing ka na lang. No choice. Ganyan talaga ang life. Yan, buhay mag-isa. At hindi lang yan, mamalingke ka pa. Kaya kung ginagawa ko, may peda. Mag-imbak na ako ng mga gusto kong lutuin sa freezer. Tapos ilabas na lang. Minsan, nagluluto ako ng spring rolls yung gulay. Tapos nagdagan ko ng ginigang na manok. Kasi ayaw ko naman karni. Ang karni babo. Manok ang pinasakog ko sa gulay. Tapos katigasin ko sa freezer. Din isiparate ko na isang meal sa isang balot. Mas maganda yung may naiipon kang pagkain sa freezer. At pag tinamad, ilabas mo na lang. At saka iwas na din sa pagod yung kada kain mo is luto ng luto. Pagastos ko sa kuryente. Kasi yung gamit namin is kuryente. Inumin natin habang warm. Pangit kasi pag malamig na. Wala po siyang honey, wala ding sugar. Talagang tubig lang at saka ito. Ang buhay mag-isa, mahirap. Kaya kung maaari, iwasang magkasakit. Minsan, hindi rin maiiwasan. Talagang titirahin ka. Ay, minta tamaan ka pala. Sarap. Sarap ng init. Sarap siya. Medyo malamig kasi. Hanggang sa muli, mga kababayan. Salamat sa inyong lahat. And God bless sa family ko, sa mga kaibigan, at sa inyong mga viewers o silent viewers. Good night. Adios.